baka bumagyo. Ano? Try ko kung patay ako kapag Wala kang kasabay, no? Wala kang kasabay. wala si Mikey. Sige na. Kawawa ka naman. Lang nakakawala. Hindi ka naman papansinin. Gabi na eh. Ano na pinag-dress nila? Sit okay. Pero try. Question, Jules. 4. Ha? Ulit. Kasi, ano ko sa... Maganda na yung uppercut. Swimming Uppercut? talaga ako. So, wala akong problema sa research, meditation. Sit okay. Basta pag yung iba kasi ko lang kasi ba? Kasi sila yung nakatupit lang kasi yung lakad-lakad. Pero dapat wala. Sit okay. Kasi may ano yun eh. May line na, yung parang extra tela. Parang gano'n. 4. Yan. Tsaka ang weird, kita. Hindi nagsiskip, syempre ba? Basta. Sit. Hook. Sino ba yung sigarilyo na yan? Sit. 4. Again. Ayan na. Okay, go. Go. Jump straight. Hook straight. Straight hook straight. Half hook straight. Straight. 4. Wala tayo. Lahat hindi sumasama dito. Go. Go. Straight. Jump straight. Hook. Uppercut. 4. Get it.